Ayan, so hi everyone, welcome to my vlog. So ito yung ating bulk parcel sa Shopee na bago nating uh, diba to? Ito ko yung pangano yung stand ng cellphone. Ayan, so magbubukas na tayo. So ito na yun, oh. Ito yung parang yung mondo pad na ano. So yun. Tadaan. So ito yung pang ano natin, pang vlog. Bago nating toy, bago nating gamit para sa pagwa-vlog, para hindi na tayo mahirapan sa pagwa-vlog. So ito yung ano, yung sa Shopee. Ay yun. So pwede siyang itayo, expand. Yan yan. Yun. Then, tapos i-lock. Ito yung lock niya. Ay. Then next. So ganito lang siya. Maliit lang siya, guys. So magaan, maliit siya tapos magaan. Ayun. So pwede mo siyang tanggalin. Ayun, pwede siyang tanggalin. Ayun. So meron na akong pang vlog. Bago kong pang vlog na gamit. Pwede siyang yan. Pwede din ganito. Yan. Ayan. So maraming salamat Shopee sa ito is 129 free shipping po siya. So maraming salamat.